The plaza. Plaza, ito ano lang na. Ay. Ano dito ka? Di man yung... Nawal, tugtog ka ba? Ay, lang ang tennis court ah? Akin na eh. Inyal sa dalam Madkin Sports Complex. Oh. Balik sila para daan layaw ah. Kata na ya. Do you still know this gate? This one, this gate. Kung maingay rin na, may lot naman na yun. The second floor of the municipal hall. This is the plaza. This is the sports complex.